Great morning everyone! For today's video, papakita ko sa inyo ang napaka-cool na mga mountain ranges. Great spots and great views ng Gensan, Sarangani, and South Cotabato. Ito po'y kuha mula dito sa barangay San Isidro, General Santos City. Hindi ko lang sasabihin kung anong subdivision. Enjoy the video, guys!